me crazy. Your bed won't take it. Don't start that fuego. I can find my DNA. Loca. Alright then, just one touch of me, give the little miss and she start to go loopy. Me tell her me loving her miss and the ride back home. Taking her home like she feel man a joke. She fall in love with the way how I do it. And I must love the way how she just can't leave me alone. Crazy because she a pick up the phone. She not stop call Simone. And I tell her she moan and groan on the sound. Think me a clown, then me give her the bone. Now she have to turn round. Baby girl, I'm a man, yo. Don't make me crazy. Your bed won't take it. Don't start that fuego. I can find my DNA. Loca. Yeah, telling you again. Porque yo me pongo loca, loca. Cada vez que le mordo la boca, boca. Rapidito se le cae la ropa, ropa. Y a mí me gusta. Porque yo me pongo loca, loca. Cada vez que le mordo la boca, boca. Rapidito se le cae la ropa, ropa. Eso me gusta. Encima mío, encima tuyo. On top of me, on top of you, yeah. Contigo ya no hay como que aguante. Aguante. Yeah, la la la. Don't make me crazy. Your bed won't take it. Don't start that fuego. I can find my DNA. Loca. Yeah, telling you again. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Yan ay patungo. The Answer Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram,
Instagram, ka Snapchat, ka TikTok, ka YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Halo! Sa inyong lahat, thank God it's Friday. Ayan, patapos na ang linggo. Yes, it's payday. At syempre, last nyo na kaming makakasama ngayong week. At syempre, magkikita-kita na naman tayo next week. Pero bago ang lahat, at syempre, maraming salamat at nakatutok na naman kayo sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. At syempre, swak na swak tayo sa kulitan everyday dahil palagi nating kasama ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kim P. Hello, Madrid Nation! Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, nangunguna sa panonood ay si Alex Gaviola. Halo, Alex! Siyempre, naghalo-halo na rin si Christine de Guzman Roy and si Mr. Sam. Halo, Mr. Sam. Hi, Mr. Sam. And kay Shaira. Siyempre, binabati ko rin ang ating laging viewer na si Miss Jazel Bana. Yes, Ayan, wow. siyempre, nakaview na rin si Mr. AJ. And, ayan. Ayan, Yes. so happy Friday po sa inyong lahat. It's Happy Friday Payday. Yes! Yun. Payday nga ba? Sound ba tayong lahat? Meron ba? Ay, Ayan. may nagsasalita na naman sa Alipaap na hindi ko alam. May naririnig ba kayo? Yan. Siyempre, huwag niyong kalimutan, Yes. guys, ang inyong mga react naman dyan. Reactions. Diba? At wag Para na niyong simulan natin ang kalilimutan. ating game. Yes, simulan na ba natin? At syempre, wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating page. Syempre, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. So, may mga nanggagaya na kanina dito kasi nanggagaya na siya, hindi pa siya na-introduce. Syempre, hindi rin mawawala ang paborito nyo, no? Na, paborito nyo siyang, paborito nyo siya, paborito nyo, walang kakupas-kupas din at lumalaban kahit wasak na everyday. Syempre, walang iba, kundi ang guwapong gengkoy ng Almusal Club, Rupi! Ayan. Oh my God! Nakaiba ka. Ayan. Good tanghali. Ulit. Good afternoon. Magandang tanghali. Good noon. Sabi nga. Yun, sa inyo lahat. Hey mga cutie. Hello. Ayan, may sinasabi si Miss Jan. Sabi niya, hi mga cutie girls. Halo. So, girl ka din. Hi! Jazzle. Ayan. Mag-react kayo. Nag-react na si Mr. Sam. So cutie, so girl ka din. React ng heart react and like react. Kung excited na ba kayo para sa ating games for today. Yan. Ulit yung pag-entrance ko kanina. Wow. Gusto niya ba yung entrance niya? Ang dami mong pakulot. Siyempre, wag niyo kalilimutang i-like at i-share ang ating page. At siyempre, bago niyo i-like at i-share ang ating mga pages ng Madrid, Philippines, paki-like at paki-heart react ang ating live ngayon. Siyempre, hindi mawawala ang pag-like at share ng page. Hindi nyo makikita ang Almusal Club kung hindi nyo i-like at i-share. Ayan, guys. So, heart react. Ngayon, abangan nyo ang ating category ng Art Attack mamaya. Nakakakilig. Ayan, syempre. Parang sine. Oh, sine? Ay. Okay, so ready na ba Ayan, kayo? halo kay Jamie Sarinas. Kung Oh. kahapon late siya. Ngayon. Sabi niya, yay, nakaabot. Ayan. Thank you for Yay. watching, Tanungin nyo Jamie na sila kung Sarinas. ready na sila. Ayan. Ready na ba kayo, guys, sa ating unang game? Siyempre, Yeah. comment nyo dyan. Ready para simulan na natin ng inyong all-time favorite na Hangman. Hangman. Yes, Hangman. Ready na ba kayo, guys? Are you all ready? So please let us know that you are all ready. Sabi ni Okay. Shaira, sana all payday. Oo. Kasi nasabi din si Christine, sabi niya, inaano nyo si Handsome Rupi. Ay, handsome ka? Saan banda? Patingin. Saan banda yung Hindi, si pagkapogi mo? Christine. Hello!
Ayan, Wala, ready na hindi si nila ako ready na si Christine and si Mr. Ready Sam. na daw Hindi sila. nila ako maano dito. Sisimulan na ba natin, guys? Yes, at pero bago yan, gusto ko lang sabihin sa inyo na abangan nyo after live, ipopost namin ang ating mga Kung valedictorian, sino, yes. salutatorian sa Kung sino month ang of ating September. pinaka-top Abangan nyo din ang fan. prize nyo. Yan. Yes, ayan, nag-antali na wow. kami kahapon. Hoy, Sabi bago ni ano. Jamie, Nag-set nag-set na ako ng alarm. alarm. Hashtag alarm clock for Wow! almost a Thank you, Jamie. Ano ulit yung Ayan, ready hashtag? na silang lahat. Okay. Simulan na natin ang ating game in 3, 2, 2, 1. Wow! The transition girl. Ayan, guys, ano ang favorite? Ano favorite? Bakit favorite? Ano ang favorite? Category. Favorite. Easy ba, Easy ba? medium, or hard? Dahil Friday ngayon, pagbigyan na natin sila. Hard. Ay, Friday naman eh. Sabi ni Miss Jazel, hanggang 10, honorable ba? Hanggang third lang. Hanggang third lang. Third on Ayan, honorable. sumagot na si Christine. Hard daw! Ayan, gusto ni Christine ng Sino pa hard. gusto ng hard? Sino gusto ng hard? Sino gusto ng Siyempre hard? ako. Ano ba? Oo. Sino pa gusto Ano ng si hard? Ayi? DJ Ayi. Siyempre si Ruby ang DJ gusto niya. Ayi. Very, very naman hard. natin yan. Gusto Sumagot ko na ano? si Shaira. Hard Fluffy. daw. So, hard na natin to, Miss Zen. Na, hard. Okay. Hard. Ba't Ayoko ganun? ng hard. Gusto ko Hard, ha, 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 ha. soft. Ayan. Paborito nyo to. Oxymoron. Ang ating unang Ano ulit? category ay ang oxymoron. Yes. Sa mga walang may free data lang, pwede kayong makinood sa inyong mga Yes. katabi. At kung ano ang Pwede kayo oxymoron, mag-comment. tanungin natin si Rupi. Ano nga ba ang oxymoron? Ang oxymoron. Ayon sa pag-aaral sa Harvard University, Gusto ko yung sagot ni Jamie medium kasi yan size ko. Size ng bra. Ayan, nangunguna na si Christine. Sabi may medium niya, and large ba doon? Baka t-shirt? A daw. Ayon sa pag-aaral sa Harvard University, ang oxymoron ay magkasing kahulugan pero magkabaliktad. Baliktaran siya. Yan. Sesa natin ngayon. Siyempre, payday. Guys, may letter A siya. Letter A. Guys, input Isa dito pa lang lang ng letters. sumasagot. Bakit ganon? Napakatamlay niyo yata ngayong Friday. Friday na nga, matamlay pa kayo. Friday, Input lang payday. kayo ng letters, guys. Ano ba yun? Wala kaming nababasa. Kaya naman, paki-heart react naman ang ating live. Ayan. Oo. Ayan, sabi ni Shaira, letter E. Letter E. Guys, gising-gising. Nasaan na sila? Nasaan na kayo? Gising-gising. Halo kay Kelly Joven. Hi, Kelly! Hi, Christine. Yan. Yan, bago yan, bago. Letter E daw, Miss Zen, sabi ni Shaira. Hindi ko nababasa. Ayun. Guys, may letter E, sabi ni Jamie, letter L. Letter L. Ay, walang L, Jamie. Jamie Lannister. Sabi ni Christine, letter N. Sabi ni Letter Jenny N. Remo. Letter P. Ayun, may N. Ay, parang ano na yan Halo ah. kay Jenny Remo. Letter R. Bagong audience. Aizel. Letter R. Alan, halo-halo, Aizel Banaria. Mr. Sam, may comment ka na rin. Yes. Sabi ni Kelly Joven, letter S. Letter S. Busy pa yata kumakain yung iba. Ay, walang S. Ayan. Ayan. Shoutout sa ating KK, mahilig ka talaga sa ano eh. Meron na tayong poging NJD. engineer. I should join. Ayan. Hello. Ito, feeling ko si Miss Jazzy, kumain lang muna siya. Tapos Letter ayan, N daw, gora-gora na agad. Wow, Mr. May letter N. Letter meron. N. May letter Nasaan N na? na, guys. Para mahina yung mga players na. Sabi ni Guys. Aizel, letter R. At sabi ni Christine, Guys. letter M. Ano Very kaya good, ang guys. i-input natin siya? Ayan, genuine Wow! invitation. Genuine! Ay, walang R. Nakabawi na ako sa'yo, Rupert. Ayan, halo kay Ta- Mr. Tagalog yung M sabi ko, sa Team genuine. Abroad. Genuine. Ayan. Ayan, sabi ni Christine. Hi, Mr. Esa!
Abangan mo ang ating ipopost na valedictorian, Miss Teresa. Yes. Malay mo, with honors ka. Hi, Miss Teresa. Imitation. Honorable Genuine Miss Teresa. imitation. Grabe, ang galing nyo naman. Genuine. Sige, buksan na natin yan. Sumagot na rin si Kelly Kelly Joven. Ba't parang nawawala na yung And mga... si Shira. Gagayahan na yung kayo. mga fans club ko. Si Andy, nawala na. Si Kael, nawala na. Yan, makabago si Rika Kelly. Chan. Si Rika Chan, nawala Ayan. na. Isa na lang, si Christine de Guzman Roy na lang. Mahal na mahal ka ni Christine. Sabi ni Mr. Reynold, muna ako while watching sa Ay, waiting pala Tempura. watching. Halo-halo, Mr. E. Oh, kamusta naman po kayo dyan? Puro! Balita ko Ayan na si last Mr. day nila AJ. ngayon eh. Tapos ano, Ayan na. Ayun na, puntahan grabe si sila AJ. kung ano Wala. yung mga gusto nilang puntahan. dun sa Lumabas na ang Yes. David. natin. Wow, ang saya nyo naman dyan, Mr. E. Buksan Sana na all. natin. Letter. Yes, letter G. Hi, Ayan. Mr. Ali. Letter. Ali! U. You. Letter I. I. Wow, ang galing. M. M. Letter T. Letter T. And Letter letter O. Yan ang oxymoron. Genuine imitation. Congratulations, Christine. Ayon sa pag-aaral Manoy. ng So, pakita muna natin Department minsan of- sa kanila yung Ito ano. si Nanalo. Si Christine. Christine de Ayan, Guzman si Christine de Roy. Guzman Ayun Roy. sa Okay, pag- next puzzle. Ayon sa pag-aaral ng Hala, Department of napindot. Education, Napindot daw ni Mr. AJ yung devil na go. Where? yun na. Ano. Kampon Ang ko na galing. yan. Next na. Galing. Hey. Oh, ang galing Oo, daw, next ang na, galing. next na. Bawi pa. Wow! Heart. Alam niyo bang mamaw namin si Christine pagdating sa hangman? Oo. Talagang Ayan, sumusukit next na yan. raw. Talo. Hindi yan nagpapatalo. Next na raw, Okay, sabi. next puzzle in 3, 3, 2, 1. What? 0. Ayan. Ay! Ang ating category ay Figure of speech. Figure of Speech. Speech. Explain mo yan, Ayi. Ano-ano ang mga figure of speech sa mundo Ay. ito? Yung mga figure of speech Five yan, yung words mga ba yan? hyperbole. Mali! Sabi mo muna, ayon sa pag-aaral Ayon ng sa Department of Ito, Education, ito. ang figure of speech, Next. Academy. Di ba meron yung Academy? Yes! Abangan nyo yan! Madrid Academy. Yan. Academy. Ikidimi. ang arte. Ikidimi. Ang arte naman. Ikidimi. Ayan, sabi ni Christina ni Jamie, Well, letter A. 2-1. Ayan. Isang letter. Ang tipid naman na si Sabi ni Jamie, letter Bulol yun. N. Hindi yun kasama sa pronunciation. Hello. So, abangan nyo guys ang... Kim sa- Aizel, letter O. Abangan nyo ang Madrid Academy coming Kim, soon. Tipid ng mga Yes. ng mga Saan ka letter. nag-aral nung anong high school? I'm from Lyceum of the Philippines. High school? High Lyceum? school, sorry. Sorry. Where did you... Different did you schools, study? different pronunciations. Where did you finish? Where did you finish your Spanish? How to go to the... Sabi ni Kelly, Kasi ano eh, kasi letter graduate ako ng E. Letter? St. Gregory Letter E. Academy. Wala. Guys, walang letter E. Wala ring letter. Oh. Kimpi, Yeah. yung Academy, di ba yun yung sa Jollibee, yung bibili mo? Kidimil. Kidimil. Ano, Ayi, ano? Pagkamali ka Ayan, pa. meron na tayo guys, letter A. Letter A. Ann Lazar, Letter S. Letter S. Ayan, it starts with letter S po. Sabi ni Christine, letter L. Balita, parang feeling ko L, walang L. Feeling ko Feeling magaling mo si, lang. si Christine de Guzman Si sa ano. Christine and Jamie, sabi nila Sa English. letter I. Letter I. Ayan, guys. Wow. I. Figure Meron of siyang speech. A, tsaka in. Nakakabobo yung hangman, sa totoo lang. Sabi ni Shira, letter Letter H. H. Walang H. Guys, hulaan nyo Ay, na. dalawa na lang yung lobo. Uy, sana next week yung prizes natin galing Japan. Meron ng letter I. Wow! Ayaw pala. Ano yung prizes next week? Galing mga sa Letter Galing sa Japan. Hi, Mr. E. Baka naman. Comment lang. Sabi ni Christine, you. Letter U. Wala yan. Hala! Isa na lang ang ating lobo, Sabay-sabay. guys. Gulat na gulat, Nabuksan na lahat guys. ng vowel. Yan, letter M daw. Hulaan Letter nyo, M. hulaan nyo na. Letter M.
a fork in it. Oy! Ba't ganon? Parang na-tear apart. Ba't mo pinindot? Guys, walang nanalo. Bakit mo pinindot? Letter N. Letter N? It's so sad. Ayan. Lobo, ang sad. Bakit mo pinindot yung nag-iisang lobo? Bakit Wala. nga Ayan. ba? Si Jamie na Mahal gano'n lang. kita. Tsaka broken. Kahit di pinapansin ang damdamin Next ko. na ba? Next Next na. puzzle. Next na. Oh my goodness, guys. So, walang Bakit? nakahula, tama? Wala. Mali. Stick a fork in it. Bakit sinabing... Bakit Ayan, so ang ano yun? tamang Anong sagot klase yun? kanina Stick ay a fork in it. A fork in No, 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 it. no, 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 no. Stick a Yeah. Ay, fork next in game it. na. Next na. Play. Ay, ako lang natawa. Ayan. Ito na. Madali na lang to. Famous Ayan, Okay. ang third set natin ay... Sabi ni Christine, bumitaw na siya. Pagod na si Hama. Yes, pagod na yan lang. Araw-araw ba man din nakabita Kakantahan natin yan? yan. Kakantahan natin dyan. Kung Ayan. dilim. Ha? Sayang. Okay, next. Famous characters. Sa ating third category. Sayang daw, sabi ni Shaira. Tulad ng... Ayan, feeling ko madali na lang mahulaan yung famous character. Famous characters. Ngayon, Set nagiging three. favorite ko na na game natin. Famous yung characters. Movie. Oh, yan ang favorite. Ayan, meron itong 3 words. Three guys. words. Three words. Three words. Wow. Yeah, guys. So, kanta tayo, guys. Guys, ibunin mo lang ng Ayan, letters. sumagot na si Kelly. Sabi niya letter A. A. At siya pala si Ayan. Jamie. Wala, walang A. Unang-una, wala. Sana pumunta kami para walang nanalo. Grabe ka. Sabi ni Christine, letter Parang E. tipid kami sa load. S. E. Joke lang, guys. Letter E. Dapat may nanalo. Ayan, may tatlo siyang Sa E. movie serie kami Ba't natin. ganon? Apat. Kasi Charot. A, B, C. Ano? A, B, C, D, E, F, G, Ayan. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Sabi ni Miss Okay. Jazel, Letter R. Ayan, may R. Sabi ni Jamie, Oh, may sagot na si Miss Jazzy. Famous characters. Okay, ka pa rin. Three Little Pigs. Oh. Wow, 3 little famous A, B, characters. C. Ano yan, Little Mr. AJ? pigs Kulang are ng good to see. Yun ba yun? Diyan yun eh, little. Three Little Indians. Kakantay ni Master Zen. Little Try natin Jan. ang letter T. Letter T. Jan. Ayan! Hello, ang galing! Ano, may lalaban pa ba? Ayan, nilabanan siya ni AJ. Baka mali. Parehas. Hi, Jane! The beautiful Wrong spelling siya kay Jane. Mr. AJ. Sino si Jane? Yung si Jane. Yes, kulang si Mr. AJ Kulang ng si Mr. AJ na H. 8. Ayan, buksan na natin. Letter H. Letter L. L. Yung mga pigs na nasa tree. Ganon. Sabi ni Kelly, Jowa. 3 little pigs, kamag-anak ni Peppa Pig. Ayan na, letter... Sino si Peppa Pig? Ay, Charot. buksan mo na Yung to, pink, ah. di ba? 3 little pigs. So, ang... Ayan, so Nanalo si congratulations, Miss Miss Jazel. Jazzy. Yan. Wow! Jazziel! Ang iniisip ko tao yun. Ang iniisip ko tao yung famous character. Character. Yes. Jazziel! Yes, congratulations sa ating mga nanalo sa Hangman. We have Christine de Guzman Roy and Miss Jazzy Banaag. So, Ayusan paki-PM niyo na lang ang inyong mga numbers Go! para what? Congrats daw, What sabi ni are you Christine. saying? Jazziel! Ayan, sino ang ating winner? Jazzy naman na, Jay-Z? Ayan, sino ang Jazzy! winner? Uy, guys, okay. Hindi ikaw! Hindi kasi ikaw! Huwag kang makisali sa amin. Ayan. Ulitin ko, syempre ang ating mga nanalo sa Hangman. Set 1, Christine de Guzman Roy. And set 2, Jazzy Bana. Paki-PM ang inyong mga numbers at sa ating mga susunod na winners, paki-PM ang inyong mga numbers sa aming page at ilo-load namin yan mamaya. Ayan. So, kumusta naman ng mga nasa Japan? Kumusta na kaya sila? Ayan sila. Wow! Mukhang nag-enjoy sila sa kanilang last day na ba?
ng kanilang Japan trip. Ayan. Yes, So yun nga, balita ko, nagpunta sila kung saan nila gustong magpunta. For example, sila Miss Tere pumunta dun sa Nara. Sila Miss Anita pumunta ng Disneyland. Nag-emote Diba? sa may ano, kalsada. Ay! Mabaho ba, Sister Bryce? Resona! Ayan, di ba talagang nakana sila kasi malamig ata sa Japan. Namiss na namin na kayo. Ayan, Pinakagalit. pumunta silang Universal Wow! Studios. Japan. Grabe. Uwi na kayo, di na kami Ayan, pwede. di ba? Jump shot. Parang pare-parehas ata sila ng payong. Payong na lang. Ang ganda ng payong! Baka naman, payong na Ah, lang. di ba? Grabe si Miss Marisa. Japan OOTD. Oh, ang ganda ng OOTDs ni Miss Marisa. I like Ayan, it. oh. Ah, di Wow, ba? so Pak. si Anita. That's sila! So Wow. yun, sana nag-enjoy sila ngayon lahat Next doon. pa, next pa. Uwi na kayo guys, hindi na kami galit. Uy! Next Wow, ang pa. galing na late kumain pa. Okay. Uy! Ito na naman Sino si yan? movie Sino yan? serye. Ayaw sa Ayan, akin yung nag-comment movie si serye. Ryan na late kumain pa. Okay lang yan, Ryan. Meron pa tayong games. And sabi ni Lovejoy Miranda, bago. Hello, Yes, hello. bago. Sabi niya, ask daw Hindi po pa ng yung friend movie serye ko, pa tayo. ba't di daw po siya makapag-nood ng live? May data ba Baka siya? po sa data, yes, Miss Love. Sabi ni Christine, ito na naman si movie serye. Ayaw sa akin ni movie serye at serye. Art Attack. Mabuti pa si Hangman, gustong gusto niya ako. Oh, Sabi ni Alex, may paraffle po ba ng items from Japan? So malalaman po bakla. natin yan, Pagdating di ba? nila. Pagdating nila, malay nyo may May surpresa mga- sila sa For ibang sure mga- yun. Pa sila dito eh. For sure yun. Yes, for sure yun kasi Ayan, diba? napakabait ng Parang ating namigo. Sir Yan, oh. Ian Madrid. Kaya for sure yun, abang-abang lang kayo guys. Yun lang ang hinihiling namin. So, Magstay yun, na oh. kayo sa... Sumakay pa sila Wow! ng roller coaster. Wow. Feeling ko Yes! tinuro lang nila yung ano Feeling eh. ko. Parang di sila sumakay. Sige pa, sige pa. Okay. So excited na ba kayo para sa ating second game, guys? Yeah. Comment and react naman kay Jan. Yeah. Yan na lang. Ayan, halo-halo kay Jimmy Hi. Slam. Okay, so, ang ating next game ay ang movie serye. So, sa mga ating bagong audience, simple-simple lang ang ating ang movie serye. Huhulaan nyo lang ang ibibigay naming 4 na pictures from a movie at huhulaan nyo ang kanyang title. At syempre, medyo mahigpit ang ating mga judges. So, for example, Fast and Furious 8. Okay, ganun. Ilagay nyo na ang number or yung kung may designated na, for example, Snow White and the Huntsman. Okay, guys. So, copy. Ready na ba kayo? Halo-halo Copy. kay Miss Mela and kay Kevin Salinas. Hi! Ayan, so simulan na natin ang Hoy, ating sabay. second game in 3, 3, 2, 1. Ayan! Ang ating genre ay fantasy. Okay, Fantasy guys, world. abangan nyo yung ipopost namin video mamaya may miracle. Ay, alam ko Rock yan. naman kay Jan, guys. Agad? Diba? Alam ko yan. Heart Rock for Team Kimpy and Kilala ko Light na yun Rock eh, yung for Team lumilipad na yun Ruby. Lumilipad. Fantasy. Fantasy ang ating genre. Oh, hindi. Triyan. Ah. Triyan. Kala ko ano, Superman. Sabi Superman, Big Hero 6, Promise. Fantasy. Ay, akala ko yung isa. Oh. Hindi siya Avenger. Avengers, Age of Ultron, Yan! Supergirl. Kevin! Grabe. Casey! Oo, malapit na! Casey! Casey! Guys, tingnan niyo yung sagot ni Casey. Complain nyo na. Pag may question mark po, invalid ah. Komplahin nyo na, lagyan nyo lang ng letter R. Men in Black! Hindi po. Sorcerer's Apprentice! Ano yun? Ano yung mga Meron Spider-Man, din eh. hindi siya Kulang din yung Spider-Man. Sorcerer's Apprentice. Casey! Galing Thor! ka mo. Halo-halo kay Mark Ron. Thor Ragnarok! Ayan. Anong tamang sagot? Ayan. Ano ang Yan tamang ba? sagot? Ayan, Ay! yung sagot ni Mr. AJ. Yan! Ang tamang sagot Ay, Thor Ragnarok! Si Ayan, Helen. ang
Mr. AJ Guache. Galing naman. Sumasagot si Shaira Supergirl. Oh my God, napakadali nung next. Mag-next na! Thor the Dark World. Baka hindi nila alam yan. Ay, naku, sikat to. Sikat na Trending po to eh. Oh, Kasi gawa ng trailer nila. let's see, let's see. Okay, Ilabas na yan ang Yan, ating next next. genre. Genre ay Ay, Musical. musical! Musical and drama. Drama. Yan, musical Ano ba and yan? drama daw. May guys. tanong ako kasi hindi ko pa napanood yan. True to life ba yan? Base. Based. Based in True to Life. Based. Okay. Ano yan? Hindi ko alam yan. Tingin nga. Yung likod pa lang, alam mo na Training diba? yan. Yung likod pa lang ng lalaki. Oo, kung alam Tingin nga. nila. Tapos yung mga Sayang, sing-sing niya. Mark, dapat sinagot mo na Tapos agad. yung mga sing-sing niya, diba? Ayan, may namagot na. Next daw. Next. Ito lang, madaling mahulaan yung Okay. Bohemian Rhapsody. Sabi Ay, oo. niya. Input, input! Alin? Jumel! Jumela. Yes. Jumel, ginagawa mo ng pangkabuhayan. Ulit, Miss Kim! Ulit, Miss Kim! Nakamukha kasi ni Mr. Miss Kim, ulit mo yung Jumel! Ganun yun. Ulitin mo yun. Ginagawa mo ng pangkabuhayan. Galing Kamukha nila, ba niya si Bohemian Mr. Rhapsody. Jumel? Oh, Miss totoo. Mela, Bohemian diba? Rhapsody ba yan? Antayin nyo nga, paano nga yung sa ano ng Ayan o, Jumel, ginagawa Ano mo yun? ng We Yung- will... yung Kamukha mo Bohemian kasi si Rhapsody na Mr. kanta. Jumel. Ay! Yung kanta ng Hindi ko Bohemian po alam. Rhapsody. Yung, yun. Okay. Ang dami sumasagot ng Bohemian Charot. Rhapsody, meron pa La La Land. Yan ba yun? Ano ba ang tamang sagot? Yun yan. Ang tamang sagot ay... Hi! Bohemian Rhapsody! At ang unang nakasagot ay si Alex Si Alex. Gaviola. Ayan. Gaviola! Ang ganda ng... Gaviola. Ito The Greatest Showman. Kahapon yun, Si Mark Alex. Mark. Di ka kasi nanonood. Greatest showbiz. Yes! Princess Poster. Ano yun? Ha? Bohemian. Okay, next. Pwede naman yung Next! story ni ano? Anong pangalan nito? Yung Ni sa... Freddy Ni Freddy. Aguilar. Oh, Freddy Aguilar. Hindi siya sa BC. Ay! Ah. Mama, she told Si me. Indiano yun eh. Adrian Jumel. Indiano yan! Bahala ka. Les Miserables. Oh, alam ko yun. Les Miserables daw, sabi ni Search mo, Kevin. nga Master Zen, Indiano siya. Sino? Halo kay Freddy. Isel Solar. Ha? Hindi Mercury ang Sino? apelyido niyan. Watson. Isel. Hi, Isel. Hi, Isel Sel! Solar. Master Zen. Love you. Hindi Mercury ang apelyido niyan. Watson. Watson. Oh, Ayan. next na tayo. Lagyan na ba siya sa next? Next. Okay, next movie natin. Ay, paano alam Category ko yan? Fantasy Sumagot pa ulit. ng Les Miserables. Wow. Fantasy ang ating third genre. Halo kay Lon BC. busy. Laging maraming ginagawa. Ayan, halo Okay. syempre kay David Rolla. Yan, lagi niyong dyan sa hinuhulaan Pampanga. yan. Sa Hi, inyong lahat David. dyan. Hi, Hi, seatmate. David. I love you, seatmate. Hawk na hawk! Hawk? Hawk. Hawk. Hawk, hawk! Hawk ba? Hawk, hawk! Hawk. Hindi. Hindi siya hawk. Johnny Del! Hawk, hawk! Hindi siya the hawk. Fantastic Four. Fantastic Four? Ano? Lagyan niyo yun ng number lagi niyong lagi niyong Hindi siya. hinuhulaan yan. Hindi siya hawk. Hindi siya. Binabasa ko lang, engineer. Hulk. The Dami Hulk? kasi nagko-comment. Hindi po siya the Hulk? Ewan ko Hulk. lang. Hulk. Sige, maglagay lang kayo. Kasi itong malaki. King Kong! The X-Men! X-Men. Fantastic Captain Marvel! Well, The Incredible. Hi, Mama! I miss you, Ma. See you soon. Fantastic Four 3, 2, Malapit na. Hindi siya Matagal pa. Fantastic Four. Avenger. Secret. X-Men First Class, hindi rin. Hindi siya Iron Man 2! Sabi ni Alexandra Gaviola. May Iron lalaban Man pa ba? daw? May gusto bang mag-input ng... Paano niya nasabing Iron Man? Oo. Ano nasabi? Gawa ng flamethrower. Ayan, sabi ni Iron Man 3. Sabi ni Kevin Salinas. Okay, ang tama. Yan. Ang sagot ay... Iron Man 2. Man 2. Wow! Nang nakasagot ko ulit ay si... Ang ingay ko. Si Alex. Nagpapawa ng Wow. konti.
Nawalan po ng internet singing. Yung likod Ayan, kasi ng sabi ni villain. Alex, yung Kilala likod ko. kasi ng villain. Kilala ko. Oo, siya yung kontrabida. Flame of Reka, sabi ni- Kakilala mo siya, Alex? Ano sa naging anime, Lon Look, Marlon? The Gift, Dawn of the Mutants. Wow! Ayan. So, Grabe. sino ba Ang ang lalim, ah. ating winners for Hindi today? naman dito, For Mark. second Okay, day? so ang ating mga winners ngayon sa ating movie serye. Wow! Mr. AJ Guache, set 2 and set 3. Ang walang kakupas-kupas na talaga namang solid atmosphere namin, Alexandra Gaviola. Ano, So, ano? yan guys, abangan nyo mamaya ang mga valedictorian ng Almusal Club. Oo, abangan nyo yan mamaya. Okay, so mga ating last game ay ang Art Babad ka daw Attack. ata sa Netflix, Alex, sabi ni Christine. Hindi pa po tapos. Hi, Kuya Kaloy. Ang Hindi ABS-CBN lang Netflix. North Luzon. Hi. Halo, halo. Okay, so Ayan, next na Ran tayo. Carlo Kayabyab, tapos na daw ba? Di Hindi pa. Dahil meron pa tayong last Ito, masaya to. game. Yes. Nasaya to, guys. Unlimited Drawing win nila. to, guys. So, sagot Paki-heart lang kayo ng react. sagot. Drawing Ayan, nila, next kanta na mo. daw. Paano nga ba? Paano sa pag may mga bagong viewers? Ito paano na. rin? Yes. Paano rin? Ito na ang ating mechanics sa ating Art Attack. Simple-simple lang. Drawing nila, kanta mo. Ito-drawing nila ang title. Huhulaan mo kung ano ang first line ng title na kanilang idinodrawing. So, uulitin ko, huhulaan nyo ang first line ng title na kanilang idinodrawing. Ang ating category ngayon ay wedding songs. Ayan. So, kikiligin tayo ngayon. Mukhang may nangangamoy na ikakasal na siguro si Mr. AJ tsaka si Miss Jazz. Woohoo! Ayan, mukhang maglalaban sila dito. Okay, kaway-kaway naman Siyempre, dyan. mag-rock naman kayo dyan ng hard rock for Team Kimpy and like react for Team Team Rupi. Bago natin simulan ang ating game. Kung naniniwala pa kayo sa kakayahan ni Rupi, guys, yan, mag-light react kayo. Pero kung talagang kung talagang sa Ayan, puso nagre-react at sila. isip nyo, Team Kimpy kayo, paki-heart react yan. Ayan. Okay, galing mo, Alex Idol. Makababad na din sa Netflix. Ayan, so simulan na natin ang ating Yes. game. Yes, Dahil yes, marami yes. nagre-react. Yes, yes, yes. 3, 2, 1, go! Okay, wait. Ang haba-haba pa ng oras nyo, guys, ha? Ang unang tatlong maka 5 points sila ang panalo. Meron akong 5 words. 5 points, guys. Ang dali-dali niyan. 1 point sa title, 2 points pag nahulaan mo ang first line ng title. Ang ating category 5 ngayon words ay English. wedding songs. Wedding songs. English po lahat yan. Kanta ni Miss Jassel tapos na yan. Yes. Lahat yan ay English, wedding songs. Lahat ng kanilang idodrawing ay title. Ang huhulaan nyo ay ang first line. At syempre sa ating mga may free data, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi at i-comment ng free na free ang inyong mga comments kasama ang inyong mga pangalan. Okay guys? So, kay Kimpy, meron siyang 5 words at kay Rupi, meron siyang 1 word. Okay, ang ating category, wedding songs. Way back into love. Perfect? Yun. Perfect. Yes. Perfect. Shira. First time, Raiza. I found a love for... Okay. Si Ryan, 2 points. Shira, 1 point. Shira, 1 point. One word Ryan, ulit. 2 points. Ano to? Okay. Somewhere down the road. Hindi. Ay. Halo kay Miss Ken Ivy Rosario. 5 words. Will you marry me? Tama ba yung somewhere down the road? Hindi. Marry me! Marry me?
Meron bang may marry me na dyan? Marry me. You are the best thing. We had the right love at the wrong time. The way you look tonight. Yan! Wow. Yan, the way you look Miss Jazzy. tonight. Pero ano ang Ah. first line? My Ayan, goodness. sumagot na si Mr. AJ ng first line. Someday when Hindi I'm siya awfully Sky. low. I have to open this. I'm sorry, guys. I have to open this, guys. Ano ang first line ng The Way You Look Tonight? Sumasagot na sila. Yes, yes, yes. Ito, check ko na. The Way You Look Tonight. Someday. Wait lang. The Way You Look So, Tonight, sunod Jazzy. ay Someday meron when I'm akong awfully. The Way You Look Tonight. Meron, ito bata. Someday when I'm awfully low. Sino ang nauna? Mr. AJ. Wala pa. Sunshine, the way you look tonight, make you feel my love. The way you look tonight, someday. Yes, the way you look tonight. Tapos na, guys. Sunshine, heaven. Yun. Jazzy, another 1 point. Heaven, oh, thinking about all our younger years. Mr. AJ, another 2 points. 1 point na lang, panalo ka na. Yan. Ito, 2 words. 2 words. Kay Rupi. When the road's cold, make you feel my love. Oh, thinking about all our younger years. Mary yung daughter daw. I saw, wait lang. Parang nalito ako dun ah. Gagawa ng lady. Wait, nasan yun? The way you look tonight. Wait, oh my goodness! Ayan, sumagot si Bakit Miss iba-iba Jazel dito? ng Marry Your Daughter. Sino yun? Pero ano ang first 3 line? points na si Miss Jazzy. Ayan, si Jenny Remo. Sir, I'm a bit nervous. Si Jenny Remo pala. Nervous. Yung, bakit iba-iba na About to? being here today. Forevermore daw. Kayo pala sa sagot. Hindi. So yan, nang bibilis daw sabi ni Alex. Oo, Meron ang akong bibilis 3 niya eh. words. Uy, nawawala-wala yung comments pag niloload. Stop daw. Hindi. Sige pa. Okay, ano yan? 3 words kay Kimpi. Mary Miss daw. Jazzy? Mary you. Kay Miss Jazzy. Hindi na nagawa na sa akin, Miss Kim. Nag-iiba siya. Dito sa akin na dito. Ang nauna dito sa akin si Jazzy. Jazzy, saan? Lyrics? Ayan, endless love daw. Lyrics po yun? Endless Love, Uriah. Okay, 5 points na si Miss Jazzy. Panalo ka na. Endless love, binasagot na. Yung Sir, I'm a bit nervous. Sinong nauna doon? Guys, pa-help kasi iba-iba kasi dito. 7 words. 7 words. Sir, I'm a bit nervous. Sino po ang nauna doon? 2. My love. EJ, my love, there's only you in my life. Shaira, wala na love. Ano na? Oo nga eh. Wala Iba-iba na, na nga alam din na. sa akin eh. Sabi ni Shaira. Sino po ang... Meron So, bang sa akin, nagpahula meron ng akong Marry 3 Me? words. May Forevermore, kay nagpahula na? Forevermore. Jenny, forevermore. Hindi siya 25 me. Ayan, si Mr. AJ. Time after time. Yan. Pero ano ang first Okay na! line? Panalo na si Mr. AJ with 5 points. Isa Ano na ang lang. first line ng time after time? Yes. Lying in my bed. Ayan. Yung susunod. Miss Ayan, Mela, si Miss 2 Mela. points. Okay, so... sino po... May nagpahula sa inyo ng Marry Your Daughter? Sinong nakakuha ng first line na nauna? Pwede pong ba check? Endless love ko.
Oo. Sabi ni Ryan, Pati rin po yung "Lying ano, in my bed." Sir, I'm a bit nervous. Iba-iba kasi sa amin. Ay, saan yun? Sa tabandang taas pa. Wait lang guys Stop muna tayo sa paghula. Ang dami kasi. Si Ryan Buwan. Two less lonely people. Pero sa akin ang nauna doon si Miss Jazel. Sir, I'm a bit nervous. Ano ba na sa'yo? Hindi ko po nakita. Kasi niload ko, nag-iba. Kanino? Simula saan? Forevermore? Hindi, sa taas. Sir, Ano siya? ang bit na. Marry Iba-iba your po kasi daughter. sa akin eh. Okay. Apo. How about Ang nakalagay, ang lyrics niya, Sir, I'm a bit nervous. Nervous. Marry your Sir, daughter kay si Miss Jazzy. Sir, I'm a bit nervous. Miss Jazzy So, nga. si Miss Jazel lang nauna. Ayan. Kanina pa pala nanalo si Miss So, Jazzy. sa akin, meron akong... Okay. Ano sinasabi ni ano ni Meron Ryan? akong Kay 2 words. Ryan. Okay na po yung kay Ryan. Okay na. Thank you. Okay. I was down, my dreams were wearing thin. Sabi ni Ryan. Wait, check natin. I was down, my dreams were wearing thin is correct. Kompleto na ang ating mga nanalo. Kompleto na? Yes! Ang bilis Ang bilis ng 5 points. Gawin kaya natin 10 points. Okay, sige. Kung may pa-bonus ba kayo? Wala na. May pa-bonus ba kayo? Hulaan nyo lang yan, guys. May nanalo na. Dan. Grabe, ang dami nyo nagko-comment. Grabe, parang bagyo. Nakakaloka. Wow! Ano yung kay Miss Kim? Ano kaya yung kay Miss Kim? Yan sa dako. Ayan si Miss Jazel, marry me. Oh, di ba? Kahit may Very nanalo na, neat. nagko-comment pa din sila. Beautiful in white! Mama ko. Thank you. Engineer, baka naman. Ayan, 105 is a number that comes to my head. Nanalo na kayo. Ayan, Okay may na. winner na Ang ba? galing na. Yes, kanina pa. Pero gusto kasi nilang sumagot. Ayan, so guys, may nanalo na daw. Sino ba ang ang mga nakasagot ng tama? Yes. Ang galing nyo guys Nakakaloka kayo. 105 is the number that comes to my head. Kantahin nyo nga yan. Ayan. So, ang ating mga nanalo, nakikita nyo ba? Ang ating mga nanalo, Miss Jazzy, set 1, Miss Jazzy ang nauna. Sumunod si Mr. AJ, mukhang nangangamoy kasalan na ito. At syempre, ang ating last, ang third wheel, charot, Mr. Ryan Buwan. Ayan. Congratulations sa inyong lahat at paki-PM ang inyong mga numbers. Ayan, ang galing nyo naman guys. Ang haba-haba pa ng oras natin pero nahulaan nyo na agad. At syempre, doble-doble ang saya ngayong araw dahil mamaya at 7 p.m. to 8 p.m. merong Madrid Live! At syempre, makakasama nyo dyan ang tatlong nag-Q-Q-tan. Nagagandang momshies na sina Miss Reyna, Ma'am Shi Ray, and Ma'am Shi J. Ayan, abangan nyo sila mamaya. At syempre, ang inyong kasiyahan, aabot yan hanggang next week kapag sila ang inyong pinanood. Kaya tutog lang kayo guys dahil meron ding mga prizes mamaya para sa mga gustong-gustong humugot na kayo mamaya. Ayan, abang-abang lang po sa ating topic. At syempre, sa gustong mag-guest dyan, baka naman, punta ka lang sa akin. Ayan, guys. So, late na daw si Jenny. Congrats daw sa inyong lahat. Congrats sa lahat ng winners. Okay, so may humuhula pa ng mga first line. So, maraming salamat, guys. At nakatuto kayo. So, see you all on Monday. Pero bago ang lahat, i-recap lang natin ang ating mga nanalo, okay? So, ang ating mga nanalo sa Hangman, Christian de Guzman Roy, sila, oh my God, wala akong sige, mamaya na lang. Tapos sa ating, wala akong copy. Wala kasi akong notebook dito. Sa ating Art Attack, Jazzy Banaag, AJ Guache, and Ryan Buwan. Ayan. So, abangin nyo na lang yung winners natin mamaya. So,
check na naman natin ulit ang ating mga kababayan na nasa Japan. Ayan. Wow, saan yan, Nara? Tara, yan, di ba? Enjoy na enjoy nila ang kanilang Japan trip ng ating team Hindi abroad. pa yung dalawang 198. Yan! Ang dami lang yun. Divide 2. Di ba? Sarap ng gala nila Magkano doon. 7-Eleven yun? Wait lang. Magkano 7-Eleven? Sabi ni Christine, kala ko may i-announce na kayong valedictorian. Yes, ipopost mamaya namin. po, ipopost namin yon. Alam na alam niya, no? Okay na? Ready na tayo? Yes! Ay, Nilalagay ko lang yung winners. Mamaya, ipopost namin yan. Pero bago namin i-post yung mga winners for today, abangan nyo muna ang ating with honors for the month of September. Ayan, guys. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Ang labo ng mata ko. ayan na. Bye, babush! Abangan niyo yung winners, tsaka yung with honors. Yan ay patungo. The Amsel Club.